So mga Cebuano, sa manonood yan ng mga bata, huwag nyo panoorin. Kapag gusto nyo, huwag pa din. Ito ay rated SPG. Ha? Sinabi ko na. Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may silang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Yo, what's up mga Cebuano? So ngayon, ipaprank ko yung mama ko. Ha! Huwa! Huwa! So, ang ipaprank ko sa mama ko ay meron akong babae dito sa kwarto. Ha, push up lang ako. Yun. So, dito ako. Diyan. Ako makaiga. Tapos, yung ate ko, tapos, maya pa siya umuwi mga 8. I-set up ko yung camera dito o dito. Kasi, mag-open siya dito ng door. Yan. Dapat hindi tayo mabuking sa prank natin, mga Cebuano, no? Ito ang position kong gamitin para mama ko. Hirap talaga mag-Tagalog. Pero hindi dito ang setup ng camera ko, ah. Yan. So, yun mga Cebuano, yun ang gagawin ko mamaya. Ha? Nakoy. Ay, ina lang ha. Nga, makita sa ina lang ha. Kuan, si Dundi kay na may ang uyab dia sa kwarto ana dia. Ha? Ay katawa. Kaya ako set up camera ha. Yes. So, yun mga Cebuano. Sinabihan ko yung papa ko na di siya mataranta kung anong ginawa ko dito sa kwarto. Kasi mama ko, good luck mami. Maya uwi na yun. Ha? I-set up ko dito. Dito na. Kung saan ha. Ano ba? Wait lang. So yun mga Cebuano. So anong nakita mo kanina? Yun ang gagawin ko. So anong masabi mo sa ginawa ko? Ha? So ngayon mga Cebuano, mag-prepare muna ako anong gagawin ko dito. Dapat mga Cebuano, meron tayong bra at saka panty. Bra at saka panty. Panty ng ate ko. Dito panty. Ano ba ito? Ito. Yung ito, panty na to. Okay na to. Dito na to. Hahaha. Yung bra na lang, update na ako din. So itong nakuha ko akong bra sa kabinet ng ate ko. Ha! Ito na. Ito ilalagay ko. Dito ko ilalagay yung bra at saka kabinet. Yan. Tingnan natin. Oh no! May panty tsaka bra dito. Ano ba ang ginawa mo? O dito. O dyan. Dyan nakakabit yung bra. Dito nakakabit yung bra. Ano ba to? Yan. Tsaka may yung panty dito. Yan. Yan. So yun. Mga Cebuano. Handa na. Ito nga. Bra. Tsaka panty. Ha. Yan. Para akong multo dito. SPG.
Para akong bobo. So mga Cebuano, dapat natin i-off ang light, di ba? Para yun. So okay lang. Pag pumasok yung mama ko, sigurado ganito yung mukha niya. Ano kaya may isip niya? Ha, mga Cebuano. Itong gawin ko, ha. Okay na. May kulang pa nga eh. Panty, bra. May kulang pa. Ano kaya? Shorts o t-shirt? Sorry mga Cebuano, magulo talaga dito sa kwarto ko. Kasi dito nilagay nila mga sanina ng kuya ko, ate ko, tsaka mga ewan ko bakit ang daming mga salina dito, mga gapit. Pasensya mga Cebuano, kalat kasi ng kwarto ko. Pero gawin ko tong prank para kay mama. Good luck sa akin. Dapat successful. Di ba? Napansin niyo to? Gold, o di ba? Ito pa, o. Di ba? Dalawa. So mga Cebuano, nakahanap na ko ng lalagyan ko ng camera. I-set up ko dito sa cabinet ko. Kasi sira to eh. Sirang ulo tong cabinet to. Dito ko ilalagay. Siguro hindi niya makita to. Naka-backup naman. Tsaka yan, may t-shirt naman. Tsaka akin. Okay na. Ang ngit-ngit. Okay na. NANI?! お前はもう死んでいる。Unsa ka? Ano na? Ang nakagandang oh. Lang, red ribbon. Uy. Me, dali sa ba? Pag open mo sa door, anong sasabi mo? May buhunaon sa kanaya, nag-frag-frag mo sa frag mo sa Wala na prank. So mga Cebuano, hindi bali na prank natin si mama, pero okay lang yan. May mga Cebuano, parang walang pake si mama, nagpa-prank ako. Ano ba yan? Dinadma lang niya ako sa my next prank. Di bali, babawi tayo mga Cebuano. Tignan natin yung todo-todo na prank. Hindi masayang yung prank ko kasi ang hirap talaga. So here we go. Yan, ikaw kasi. Yun. So dito lang matapos yung prank ko sa mama ko, pero
meron pa. So, may ipaprank pa ko sa mama ko. So, don't forget to like, share, comment, and subscribe, mga sibayan. And don't forget to click the notification bell para update ka sa akong mga vlogs and mga pranks and random mga vlogs. So, update lang kayo sa mga video ko, update lang kayo sa mga videos ko. Tapos, ang ipaprank ko kay mama next prank ko sa mama. Ang next prank ko sa mama ko ay secret. Secret lang. Mga sipa lang. So, in 3, 2, 1. In 3, 2, 1. Basta, go.